everyone at welcome po sa ating channel. This is Coach Jarrett. Mga kaibigan, today nga po is February 13, 2021. At kung hindi nyo pa po nagagawa, at first time nyo po sa aking channel, please click subscribe. Meron po tayong subscribe button dyan sa baba. Also mga kaibigan, huwag nyo rin pong kakalimutan na tayo po ay merong notification bell. At meron din po tayong like and share buttons. Pa-click na rin po yun mga kaibigan para po marami po tayong marami po makarinig ng ating mga kwentuhan dito sa ating YouTube. No? At the same time mga kaibigan, meron po tayong social media accounts na dyan po sa tabi. Paki-follow na rin po ako dyan. Meron po akong Facebook, Twitter, Instagram, Laika, and Big Kiss. Ayan. Si Wonderfully Made po mga kaibigan na isang gift shop at online gift shop po mga kaibigan. At siya po ay gumagawa ng mga nagko-customize na mga regalo para sa inyong mga minamahal sa buhay. Tulad po nitong Mother's Day, mga kaibigan, nagpadala po siya ng mga ganitong klaseng regalo. Napakaganda po niyan, mga cups, European inspired. Yes, European inspired na mga design. Ayan, cups and saucers. Ano pa ba? Ay, ito, maganda to actually. Ano to eh, yung diffuser, pamparelax. Diffuser yan ng mga essential oils. Ayan, pamparelax yan. Okay? Tapos, ito nung Mother's Day yan, oh, mga umorder sa kanya. Marami yan. Anyway mga kaibigan, kung gusto nyong bigyan ng inyong mga minamahal sa buhay ng mga ganitong klaseng regalo, or kung meron po kayong event, meron kayong wedding, binyag, or any corporate event na gusto nyong mamigay ng mga giveaways na napakaganda, mga kaibigan, pwede nyo pong kontakin si Wonderfully Made sa kanyang Facebook page at wonderfullymade.ph po ang kanyang Facebook page. Meron din po siyang Instagram account. No? Paki-message po siya sa kanya. Instagram account, very, very soon. Mga kaibigan, meron din pong, lalo ngayon, darating ng Father's Day, mga kaibigan. Napakagandang regalo yan para sa Father's Day. Ayan. Malapit na ang 2022, mga kaibigan. Ilang buwan na lang yan. Ilang buwan na lang ang eleksyon. Parang less than a year. Kasi for ang nakaschedule na election sa 2022 ay May 9 eh. May 9, 2022. Ilang araw na lang, ilang buwan na lang yun. No? Actually, less than one year. Less than one year na lang yun. At mga kaibigan, nagpaparinig na ang mga iba't ibang sektor sa loob ng Senado. Yung may mga ambition ba? Yung may mga ambisyon ba? So mga kaibigan, panoorin natin itong report ng PTV at tingnan natin kung sino yung may mga plano, may mga ambisyon dyan. Panoorin natin ito mga kaibigan. Papahiwatig na tatakbo sa mas mataas na posisyon. Ulitin natin, wala yung audio kanina. Ano ba yun? Palagi na lang. Ayan, ulitin natin. Okay. Halal na opisyal ng bansa ang magtatapos na ang termino sa 2022. Sino-sino na ba ang nagpapahiwatig na tatakbo sa mas mataas na posisyon? At meron bang magbabalik politika? Alamin sa ulat ni Eunice Samonte. Sa susunod na taon, matatapos na ang termino ng mga sumusunod na senador na iniluklok ng taong bayan taong 2016. Kabilang dito si Senator... Okay, yung mga mga re-electionist na to for 2022. Si De Lima, Ontiveros, Pangilinan, Ralph Recto, Drilon. Yan, mga expired na ang kontrata nila sa Senado. Kasi na-elect sila noong 2016. Ayan, so De Lima, Ontiveros, Pangilinan, Recto, Drilon. Meron pang dagdag yan. Senator Laila De Lima, Senator Franklin Drilon, Risa Ontiveros, Senator Kiko Pangilinan, Joel Villanueva. Yan. Sherwin Gatchalian, Lacson, Pacquiao, Tito Soto, Villanueva, Zubiri, at Gordon. Oh, diba? Sayang, hindi ko na isama si Gordon sa listahan ko. Kasi di ba nagpahayag din to na gusto na pinag-iisipan doon niya kung tatakbo siyang pangulo? Medyo makapal ang face, di ba? Tuloy natin mga kaibigan. Juan Miguel Zubiri at ang anim na iba pa.
Kaya naman ngayon pa lang, usap-usapan na ang mga posibleng maging kandidato sa national elections sa 2022. Kabilang sa mga matunog ay si Senator Manny Pacman Pacquiao na matatapos na rin ang termino sa Senado sa 2022. Bagay na hindi naman direktang sinagot ng senador dahil ayaw muna nito sa usaping politika. Alam nyo, hindi dapat politika ang pinag-uusapan ngayon. Dahil ang dami ng problema sa bansa natin. Ang plastic. Pero si dating Senador Antonio Trillanes IV, direkta nang umamin na tatakbo siya sa pagkapangulo sa 2022. Sa pahayag ni Trillanes, sinabi nitong dahil posibleng tumakbo si Vice President Lenny Robredo sa pagkagobernador ng Camarines Sur, voluntaryo na anya siyang nagsasabing nais niyang maging kandidato sa pagkapangulo sa ilalim ng One Sambayanan Coalition. Kaya One naman ang Senado, naghahanda na rin para rito. Matatanda ang inendorso na sa plenaryo ang panukalang hybrid election system o ang magkahalong manual at automated election para iwas dayaan. Sa ilalim ng Senate Bill 1915 na inendorso ni Senate Electoral Reforms Committee Chairman Senator Amy Marcos, gagawing manual ang pagbibilang ng boto sa mga presinto para matiyak na maisa sa publiko ang resulta. Paalala ng mga senador sa botante, maging mapanuri na sa mga pangako ng mga tatakbo. When we choose our leaders, dapat talaga hindi yung titingnan lang natin yung magaling mag-joke, magaling magsayaw, magaling mag-TikTok, magaling mag-budot, magaling kumanta sa stage. Dapat talaga, it's about time na we look at issues. Eunice Samonte para sa Bayan. Kapal ng Fez! Ay, ba't may ganyan? The PTV4 talaga. Medyo makapal ang mukha dito ni Lacson, di ba? Ang kapal ng Fez. Ay, nako. Pero mga kaibigan, pag-uusapan natin yung mga tatlong nabanggit niya. Tatlo lang. O apat. Apat. Pag-uusapan natin yung apat. Pag-uusapan natin si Trillanes. Na may kalokohang pinagagawa kahapon. Ano ba nakakain ng matandang yun? Si Pacquiao, okay, tsaka si Lacson, tsaka si Tito Soto. Okay? Mga kaibigan, yung mga iba hindi ko na isama, nakalimutan ko kasi like si Gordon, nakalimutan ko isama. May pronouncement pala siya no bago mag-weekend. Na pinag-iisipan doon niya kung kakandidato siyang pangulo, sabi ko, Diyos ko naman, medyo makapal din ang Fez. Medyo makapal din ang mukha niya, no, 'di ba? Ni, what's his name? Gordon? Ayan, medyo makapal din ang mukha. But anyway, umpisahan natin kay Trillanes. Maganda kasi itong kay Trillanes eh. Nakakataw. Komedyante ito si Trillanes eh. Sabi ni Trillanes, in view of VP Lenny's preparation to run for governor of Camarines Sur in 2022, ay, sabi ni Trillanes, ako, kasama ng Magdalo Group, have decided to convey to the Isambayan Coalition to change my status from being an alternate candidate to VP Lenny to being a principal candidate for president to vie for the coalition's nomination. This move is necessary for my name to be included in the Isambayan selection process. At kung merong pakapalan ng mukha kay Lacson, sa gitna ni Lacson, ni what's his name? Richard Gordon, ni Dick Gordon, at ni Sunny Trillanes, etong pinakamatindi si Sunny Trillanes. Ibang level ang kapal ng mukha niya. Ang sabi niya, hindi pa naman sigurado si VP Lenny ha, natatakbo siya. Ako na lang tatakbong presidente on behalf of isang bayan. Medyo makapal ang mukha natin, di ba? Hindi ka nag-intay na inominate ka. But anyway, sige, taas natin ang bangko natin. Sige, anyway, tuloy natin sinabi ni Trillanes. Sabi niya, just to be clear, I am not dividing the opposition as there will only be one unified slate to be nominated by Isambayan. And both VP Lenny and myself have committed to support and campaign for its nominees. Okay. Sabi ni Ryuji Izumi, grabe kapal ng mukha ng... Grabe kapal ng mukha niya umabot dito sa Pampanga. Ewan ko.
Baka lampas pa. Anyway, sabi niya, just to further stress this point, in the event that VP Lenny or fake VP Lenny definitely decides to run for president before Isambayan picks its nominees in July, I would wholeheartedly step aside and withdraw my own candidacy in her favor. With emphasis, but until then, hanggat hindi nangyayari yan, hanggat hindi nangyayari na aatra si Lenny, we would work on the assumption that VP Lenny would run for governor of Camsur, and thus we could now start our own preparations focusing on the development of policy prescriptions, etc., etc. Marami siyang drama. Maraming salamat, a Kiwi traveler, sa iyong pa-coffee break. Ayan, maraming salamat. Na-appreciate po natin yan ng sobra-sobra. Tapos marami na naman siyang drama-drama, tapos tira kay Duterte. Ayan, mga ganyan. Napakatalino kasi nitong mamang to eh. Hanggang dyan lang yung kaya niya. Tapos Duterte ulit, Duterte. Ang weird no, ang weird nung posisyon. Nakakandidato ka pagka pangulo hindi dahil meron kang ipinaglalaban na posisyon. Kundi dahil gusto mo lang itumba yung kabilang side. 'Di ba ang weird? Ang weird ng motivation, parang ba't kita iboboto eh kaya ka lang naman kumakandidato dahil gusto mo lang may patunayan sa kabila. 'Di ba? Ang weird eh. Anyway, tuloy natin. Sabi niya, Duterte pa rin, kontra kay Duterte, etc., etc. So the question is, how will the opposition win in 2022? O paano mananalo ang opposition sa 2022? Simple lang naman yan, Trillanes eh. Hindi kayo mananalo. Hindi kayo mananalo. Kailangan po namin ang tulong ninyo. O yan, mga kaibigan. Matapos tayong insultuhin, matapos tayong sabihan ng mga tanga, mga bobo, pagkatapos tayong sabihan na, ano pa ba? Yung mga tinatawag nila sa mga DDS tsaka loyalista, na mga corrupt, o pagkatapos tayong sabihan na, tapos tayong insultuhin lahat, tayong 91%, bigla silang hihingi ng tulong. Eh, mas makapal din talaga ang mukha nitong kusundalong kanin na to. For now, you can help by spreading the truth to your family and friends about Duterte and what's happening in our country. Ginagawa ko na po yan. Sinasabi na po namin yung katotohanan. Kaso nga lang, yung katotohanan sinasabi namin, hindi pabor kay Trillanes. Sorry. Ano ka pa rin eh. Sundalong kanin ka pa rin. Troll daw kami. Troll daw tayo. Ay, mangangampanya tayo. Oh, like our lives depended on it. Kaya naman, I am confident na tatalunin natin sila. Wow! Anong sinabi niya, mga kaibigan? Ito, sinabi niya ito nung nakaraan. April 30, 2021. Sabi ni Trillanes, 2022 presidential election could be dirtiest, most vicious in Philippine history. Yan ang sinabi ni Trillanes. Ano, pabasahin natin yung buong statement niya. Sabi niya, galing po ito sa ABS-CBN News. Sabi niya, 2022 would probably be one of the dirtiest, most vicious elections we will ever have because the other side, the Duterte camp, will be fighting for their physical freedom because they know, ano ba yan, puro because redundant much, because they know that if the opposition wins, and again we will win, he is going straight to prison along with his cohorts. Wow, big words, Trillanes, big words. Pero ito yung nakakatawa dyan, mga kaibigan. Sinabi niya to, dirtiest, most vicious elections we will ever have, pero we will win. May mali eh. Ibig sabihin, kaya dudumi
at sasama ang ating eleksyon sa 2022 ay dahil sa inyo. Manggugulo ang isang bayan, manggugulo ang mga liberal. Ah, kaya pala confident kayong manalo. Kasi kakampi nyo na naman si Smart Magic. Diba? Kakampi nyo na naman si Smart Magic. Kaya ako confident. Kaya siya madumi. Kaya madumi magiging eleksyon sa 2022. At magiging madumi at masama. Dahil lang oposisyon, yung oposisyon ngayon, yung grupo ng liberal at grupo ng isang bayan at kung sino-sino pa, pati yung mga makakaliwa, ilalaban ng madumi at madaya. What's new? What's new? Anong bago? Iyan na nga yung ginawa nyo noong 2016. Anong bago, Trillanes? Sige nga. Anong bago? Tagal na kayong ganyan? Tagal na kayong ganyan eh. May magbabago pa ba sa inyo? So yan ang sinabi ni ano, ni Trillanes. Pero sumagot din ang isang bayan kay Trillanes, di ba? Sabi ng isang bayan kahapon, former Senator Antonio Trillanes has always been included in our list of nominees. Wow! Nakakataba naman ang puso kay Trillanes yan. Trillanes, palagi kang kasama sa aming listahan. Kasama mo si Lenny Robredo. On June 12, the process of selection will be revealed and we will invite our members, allied groups, and patriotic Filipinos to join and participate in this process. Wow! Para namang nakakataba ng puso to. Pero ito yung mga sulat na mga kaibigan. Ito yung tipo ng sulat na pampalubag loob. Parang, nagsalita ka kasi kaya kailangan namin kumuha ng statement. Sige na nga, sasabihin namin sa'yo, kasama ka. Pero sa totoong buhay, mga kaibigan, ang gusto talaga nila, si Lenny. Si Harvey K, mga kaibigan, siya yung isa sa mga chairperson ng Kaya Natin Movement. Yung Kaya, di ba chairperson, isa sa mga leader-leader ng Kaya Natin Movement. Si Kaya Natin Movement ay yung ginagamit ngayon na makinarya ni Lenny Robredo para magawa niya yung mga kung ano-ano niyang kabalbalan. Also, mga kaibigan, ito pong si Harvey K, ang sinabihang sinungaling ni Miriam Defensor Santiago nung pinag-uusapan yung kay Corona, yung pag-impeach kay Corona. Sinabihan siyang sinungaling ni Miriam Defensor Santiago, ni Iron Lady herself. So, alam na natin kasi nung alingan ang ilalabas sa bibig nito. But anyway, sabi ni Harvey K, as far as I know, wala pang desisyon si VP Lenny what position she will run for in 2022. She is very busy now helping our fellow Filipinos who are suffering in this pandemic. So, pati yung sariling grupo ni Trillanes, nire-reject siya. Sariling grupo ni Trillanes yan, ha? Nire-reject siya. Pagkakaalam ko, si Lenny Robredo, wala pang sinasabing desisyon, eh. Busy kasi sa pandemya. Ay, nako. Ito pa sabi ng spokes ni Lenny Robredo. Si Bobogado Barry Gutierrez. Sabi niya, fake news yan. Fake news daw yung sinabi ni Trillanes. Okay? She has not made a decision regarding the 2022 elections. And there is absolutely no truth, walarong katotohanan, to the claim that she is making preparations to run for governor of Camarines Sur. So tinabla ngayon itong si Trillanes ng sarili nilang kapartido, mga kaibigan. Nang kakasiraan na mismo sa sarili nilang partido. Sabi ni Jolly Balandra, sinusuka na kahit team niya. Diba? Hindi ba nakakahiya yun, Trillanes? Sariling team mo, sinusuka ka. But anyway,
Ito pang sabi ni ano ni Bobogado, no? Barry Gutierrez. Sabi ni Bobogado ito sa mga kaalyado. Respeto niya naman yung decision process ni Lenny Robredo. Yan ang sabi ni Bobogado. Sabi, while I understand that there is a certain level of impatience, there is a certain, you know, eagerness on the part of not just the senator, but a lot of supporters for the VP to immediately make a declaration now. I would just hope that they respect the process she is going through. Ayan. Irespeto daw, sabi ni Bobogado Barry Gutierrez. Nakakatawa lang kasi ito, di ba, dahil inis na inis tayo sa mga taong atat na atat tumakbo? Di ba, we look down on people who seem so eager to run for president, but when you get somebody like the vice president who says that, you know, ano ba kasi ang Bogado to? Puro you know ang alam. I really have to think about this. This is something that I have to reflect on. You know, we are so eager to push her in the opposite direction, sabi niya. Irespeto daw yung proseso ni Lenny Robredo. Huwag daw pilitin. Wala namang bumipilit. Sino mang bumipilit sa'yo, Lenny Robredo? Yung 3% nyo? Ay, nako. Alam niyo kapag may suntukan, yung meron kayo nakitang dalawang, halimbawa, madalawang magkaaway, tapos nagsusuntukan, tapos si Lenny Robredo yung ano eh, yung paawat, yung nagsasabi na, awatin nyo, banatang ko to. Ganun si Lenny Robredo. Ay, nako. Ganun siya eh. Ganun si Lenny Robredo, yung paawat. Pabebe. Yan. Pabebe yan eh. Si, ano, si Lenny Robredo. Pero itong sinabi ni Spox, mga kaibigan. Ito sinabi ni Spox, Harry Roque naman. Okay. Hindi na yung si Bobogado, Spox, Barry Gutierrez. Si Spox, Harry Roque naman. So, ito sabi ni Spox, Harry Roque, tungkol sa sinabi ni Trillanes. Yan, wait lang. Yan. Game. Nagbabalak po si dating Senator Trillanes na kumandidato sa pagka-presidente sa 2022 kapag hindi sasabak sa pagkapangulo si Vice President Robredo. Anya magiging pinakamahalagang halalan ng 2022 presidential election sa kasaysayan ng Pilipinas simula noong 1986 dahil hindi lang ang demokrasya natin ang nakasalalay kundi ang survival ng bansa. Ano daw po ang comment ng palasyo? Una, libre pong mangarap. So, hayaan po nating mangarap na maging presidente si dating Senador Trillanes. Karapatan po niya yan bilang isang Pilipino. Pangalawa, mukhang di naman siya makakatakbo dahil lininaw po ni Vice President Lenny na tatakbo pa rin siya. No? At least nandyan pa rin yung plano. Pangatlo, wala pong katuturan yung sinasabi niya na survival. Dahil wala pong issue na hindi po tayo magwawagi laban sa COVID-19 at wala pong kahit anong banta sa ating mga institusyon na demokrasya. Sabi daw po ni dating Senador Trillanes, ipakukulong daw niya si Pangulong Duterte kapag nanalo siya sila sa darating na eleksyon dahil sa mga pinagpapapatay sa ilalim ng kanyang administrasyon at dahil umano sa katiwalian. Ano daw po ang inyong reaksyon? Well, kung meron po siyang kasong mahihain, dapat ihain na niya. Correct. Ang problema kay Secretary Trillanes, dakdaklin ng dakdak, no? Kasi kung meron po talaga siyang ebidensya na meron pinapatay ang presidente, dapat hinain na niya po ngayon. Tama. Kasi yung immunity from suit lang naman, ibig sabihin, hindi uusad sa gobyerno o sa korte habang siya ay nakaupong presidente. Pero wala naman siyang kahit anong kasong hinain, 5 taon na. So kung wala siyang nahain sa 5 taon, hindi ko po alam kung paano siya magkakaroon ng kaso matapos ang 6 na taon. Okay. Secretary, salam. Wala pong pulisiya na magpapatay ang ating presidente. Siya po'y dating piskal na siyang lumiliti sa paglabag ng revised penal code. Kasama na po dyan ang krimen ng pagpapatay or murder. Di pa itong mangarap. Ay, nako. Tapos sabi pa ni Spox. Ito yung masaya dyan eh. Yung sinabi ni Spox na ano. Kung may kaso siya, edi manghabla na siya. Kasi, ang immunity lang naman ay yung paglilitis. Hindi naman yung paghahabla. Pwede kang maghabla. Pero hindi po pwedeng litisin hanggat nakaupo. Edi manghabla na siya.
Di ba? Ang problema dito, mga kaibigan, si Trillanes, may tatlong kaso na nakapending pa hanggang ngayon. Mga kaibigan, alam nyo naman, di ba, na si Trillanes ay out on bail. Out on bail po siya, mga kaibigan. Nagpiansa lang, kaya siya nakalaya. Parang yung kaso niya yata is cyber libel, tapos isa yung pagkansela ng amnesty. Yan, kasama yan. Ano pa? Meron pa yata inciting to sedition, if I'm not mistaken. Dahil dun sa Bicoy videos niya. So, anong gagawin? Anong gagawin? Tatlo yung kaso niya. Pero, hanggang ngayon, siya pa yung may lakas ng loob magsalita na magsabing ipapakulong niya si Pangulong Duterte. Ay, naku, sundalong kanin talaga. Sundalong kanin talaga, mga kaibigan. Ibang level eh, ibang level. But anyway, ayan yung kay Trillanes, mga kaibigan. Alam nyo, mga kaibigan, itong si Trillanes. Hindi uusad yan. Feeling ko, mga kaibigan, ano to eh. Si Trillanes, ano yan eh. Nuisance candidate. At totoo lang. Feeling ko, nandyan siya para feeling niya siguro mahati ang boto ng 91% kung kakandidato siya ang presidente. Feeling niya siya. E no, kumandidato nga siyang vice president, ilan lang ang botong nakuha niya? 200 something thousand? Anong feeling niya na makakakuha siya ng milyong-milyong boto para mahati? Yung ano? Yung boto ng 91%. Sino ba yun? Yung ano? Yung, sino ang pangalan niya? Yung, I am the true president of the Philippines. Anong pangalan niya? Nakalimutan ko. Parang yun si Pamatong. Parang si Pamatong. I'm the true president of the Philippines. But anyway. So, ayun mga kaibigan. So, feeling ko, ang iniisip nitong ano, yung iniisip nitong si Trillanes, mahahati ang boto na kung sino man yung i-endorse ni Pangulong Duterte. Let's see. Kasi hindi naman mahahati yung boto para lang kay Trillanes, di ba? Lalong-lalo na kapag solid ang solid na nagsama ang ano, ang loyalista at saka DDS. Mahirap baliin 'yan. Doon pa lang. Doon pa lang eh, di ba? Parang napakahirap. Okay. So mga kaibigan, maraming po salamat for watching tonight at maraming salamat din po sa inyong mga nag-super chat. I sincerely appreciate it at malaki po ang tulong niyan para magtagal po tayo sa YouTube, mga kaibigan. At mga kaibigan, wag niyo po nga kalimutan, bukas pong muli, tayo po ay merong mainit na topic at 11 PM. Wag niyo pong kalimutan, i-follow po ako sa aking Facebook, Twitter, Instagram, Laika and Big Kiss, and syempre, please like, share, and subscribe dito po sa ating channel. Okay? Kaya mga kaibigan, I'll see you all tomorrow. God bless you. Lalo-lalo po sa mga kaibigan po nating OFWs. God bless your day. At sa mga nasa Pilipinas naman po, God bless your rest. So yun po. I'll see you all tomorrow. God bless. Bye everyone. See you tomorrow.